Hi mga moms, good morning. So it's another day. So nandito na tayo ngayon sa pupunta na tayo dun sa bodega sa lagayan ng aming mga costume. Ito na ang nangyayari, ginigibaan na siya. Ano gagawin na dyan? Pinagiba lang? Parang gusto na yung office nyo. Kukunin na rin namin yung aming mga costumes. Gusto lang pa maging open lang daw dito sa ano. Dito sa gilid. Nagputik din ang ano. Kulay putik din yung fish pan. Ay naman, tatanggal na lahat. Tadireo! Tadireo! Pinalipay na kayo, klase daw. Tadireo! Nalipay yung day klase. Ay, mga stocks. Dito pala ibang salbabida. O, butas na itong iba. Salbabida? No. Butas agad. Pala iba mga costume. Sayang na eh. Parang kakabakod lang nito nung nakaraan. Ha? Kakabakod lang nito nung nakaraan. Di ba agad? Kasi lahat. Yung ito eh, open. Parang gagawin. Ito yung pinaka-meeting area. Bakit yung nagagalit? Nagbabantay ka nga kagabi. Si Laban mo na. Ayan. Chismis yan na. Wala pa dyan pa sa sabihan. Chismis yan na. Wala na. Nahihirapan yung prank ko sa'yo. Bakit natulog ka kaagad kagabi? Susi na yun. Tas may nahan. Judilo. Pero pa naman ako ng kuan, cheesy. Judilo, ano yung matal lagi na. May cheesy ba? Wala namang cheesy. Naman, sabos na to. Magigising ba ako kung wala akong nakita? Isa rin tong may-ari na to eh. So, evacuate na naman tayo. Layo na naman. Nangapatin. Naisip ko ngayon saan ko ilalagay ang ano. Doon man, Japon sa kantin. Ang yung mga gamit ng mga utensils, doon lang yan sa likod ng stage. Mga stage? Oo, doon sa bodega. Yung mga gamit nyo, doon na rin yung nilagay sa mountain. Sana pala doon ko na pinadiretso yung ano. Yung mga damit. Natutupiin. Mga costume ba? Doon na siya ilalagay lang. Hama! Hala! Ayan. Asa mga babae ba? Sabi ko sila ako magtupi. Tapos, ayun na, dito ko nala ayusin yung mga costume namin. Sige,
Hindi mo sinara pag yan lumipad sa harapan mo. Congratulations sa'yo. Malamig kasi bagong linis. So ito na yung mga costume. Ay! Kailangan ko na ayusin mamaya isa lansan ulit. Kasi nga po, kagulo-gulo na ulit. So dito naman, ang ating mga official chefs. Nakapag floor wax na. Oy! Di ba ang procedure kapag nag-floor wax, automatic, magmamap. Dapat ganun ang procedure niyan. So, shy. Pansit, spaghetti, minodong chicken, and lumpiang walang lumpia. Pero ano talaga ang sayo na lulutuin mo? Wala Ang lang bala. po anong meron. Ano Kasi meron? kaya ko naman lutuin lahat. Hala! Siyempre, ngayon, ayusin natin ang sapi ng aking higaan. Kasi, ang gulo-gulo. Tapos, yung aking mga unan. Wala na iba. Kasi, para pag nagkahigaan, masarap sa pakiramdam, di ba? Pag malinis, maayos ang ating higaan. Siyempre dito iba-iba po yung ano, iba-iba yung humihiga ng humihiga lang, humihiga ng hindi nagtutupi, gano'n. Kaya dapat at least maayos natin para masarap mahiga. Kapag mabango, malinis ang higaan. So that's all for now mga moms. Ako later. Yan. Yung napakaraming box na yan. And yung mga costume namin, ayusin ko later. So salansan ko siya sa isa. Si segregate. See you later! Pauwi na nga pala sila Brenda. So, ayan, naglinis na kami. Sabi, kung kailan pa uwi na, tsaka lang magkikilos, no? Naku, lagi naman po kami nagkikilos. It's just ngayon lang di kami nakapag-floor wax ulit. So, okay na lahat. Nagluluto na sila para sa aming lunch. See ya!